po kami natutulog mag-asawa, tapos yung dalawa ko pong anak. Yung iba Imbis po doon nasa kwarto, sa maliit na kusinang ito natutulog ang 48 anyos na si Nanay Gina ng Santa Maria, Iriga City. Kasama niya rito ang kanyang asawa at 2 anak. Trapa lang ang ginagamit na bubong at wala rin itong pintuan. Sa mismong kabahayan naman, nakalahati lang ang mayroong pader, nakapwesto ang kanyang 3 pang anak, manugang at ang kanyang apo. Nasira ang kanilang bahay bunsod ni Super Typhoon Rolly, kaya kahit ang kanilang palikuran, ganito muna ang itsura. Ang gamit namin dito, inayos muna namin bago kami umalis. Pagkatapos po nung, umaga ata yung nagbagyo. Tapos nung hapon na, pumunta kami dito, yun na, datinan namin, talagang wala na po. Nawasak po ito. Tapos yung mga haligi po, may nakapunta doon sa ibang bahay. Tapos yung mga yero, hindi na po namin nakuha. Tapos yung ng asawa ko, sabi niya, doon kami sa bahay ng nanay niya. Sabi ko, ayoko. Yun, ginawa ng mga anak ko. Kaya pagtapos ng dito na rin po kami tumira. Maluha-luha si Nanay Gina dahil nakasama siya sa first batch ng Rehabilitation and Recovery Program ng lokal na gobyerno ng Iriga nitong nakaraang linggo. Kasama siya sa 78 may totally damaged houses sa kanilang barangay. Talagang makikita po ninyo si Gina Cabaltera, walang-wala po siya, indigent po talaga siya. Yung asawa po niya, nagbabay and sell lang po ng gulay. Kagaya ngayon, walang maititinda dahil wala pa pong produkto. Kaya po kaawa-awa po yung nangyari nung bagyo sa kanya dahil na-give up po talaga yung bahay niya. Kasama po siya sa talagang totally pong na-wash out pong bahay po niya. Kaya po nagpapasalamat siyang sobra-sobra, umiiyak siya, sobrang pasalamat po dahil nakasama po siya sa binigyan ngayon ni Mayor po. Nagkuha muna kita duman sa lista ng may igwang barangay na may 5, depende po duman sa number of affected families. So nagpa-percentage po kami kung pera ang pwede tang tauan. So di po kami nagpipili ha, iniinuta muna parang face by face po. So igwa pa man po kitang ibang, hinahanapan ta pa po ng ibang pondo, ng ibang paraan kung paano ta matatabangan sa ibang affected families. Like po igwa kita mga livelihood assistance, may educational assistance naman sa mga aki ninda. So, di po kita nagpupundo. Kami po nila Mayor Madel, sige miyang hanap kung paano. Bukod po sa local funds, naghahanap din kami ng mga ma-access sa ibang mga government agencies na nagtatabang sa tuya para sa recovery program. Libreng construction materials ang ipinamigay ng LGU. Mayroong mga semento, yero, plywood, alambre, mga pako at iba pang makatutulong sa pagpapatayo muli ng kanilang mga bahay. We are very thankful sa Muntinlupa through Mayor Fresnedi. Actually, so administrator niya, he traveled all the way from Muntinlupa. Medyo dangerous. Grabe pa po ang cases ng COVID, pandemic pa. And then tinawan kita ng 500,000 ng tabang ninda. It just so happened that Mayor Fresnedi was a close friend of my father. Mayor, nagpapasalamat po ako sa malaking tulong po ninyo. So, basta po, sobrang pasasalamat ko po sa kanya. Sa malaking pong tulong niya po. Kasabay nito, ang libreng pamamahagi rin ng agri-inputs tulad ng palay seeds at fertilizers ng City Agriculture Office.